Hefty, Miguel Love shout out po. Thank you sa tusok. Nag-try lang po ako mag-live dito sa namin, sa farm. Pero panay ang ikot, ang hirap talaga ng lungga para makisagap ng signal sa ibang bahay. Bagsak na kasi yung aking watch hour. Kakaluka yung signal dito, panay ikot. Salamat po tay sa pag-visit. Bisi-bisihan kami dito tay Hefty. Nagbibilad kami ng palay. Try ko lang din mag-live kung hanggang ilang minutes to aabot. Minsan, wala pang 15 minutes, ikot na ng bongga yung aking signal. Kaya, kapay saan man ikaw lamang ikot ng bungga, umiikot ng bungga. Ayan, ipinasok ko dito sa loob ng bahay. Tingnan ko kung meron signal kasi sa labas wala talaga. Ayan, yung makikita nyo dyan guys ay mga patong-patong na palay. Yan muna yung ating background ngayon. Palay. Diba? Tapos nagbibilad kami. Ayan, ang dami namin bibilad din na palay. Kaya si Tres ay ano na, sunog na. Negro na si Tres. Kasi panay ang bilad ng palay. Mega love shout out sis Jer Jer. Salamat sa pag-skip ng harang. Skip harang talaga. Salamat sis sa pag-visit. Try ko lang kasi grabe na talaga. Bagsak na talaga yung aking watch hour ngayon. Masusunog na yung bahay ko. Kailangan ko magtiyaga. Kahit ilang minuto nyo lang yan. Tapos panay ang ikot. Diyos ko Lord. Salamat sis Jer. Jer. Hi sis Isis. Isis Talk. Thank you sis. Sis, tulungan mo kami magbilad ng palay. Ang dami namin bibilarin ngayon. Salamat sa patusok. Andun sana yung cellphone ko sa labas, nakatutok dun sa fire tree. Kaso lang, ang hina ng signal, ipinasok ko dito sa loob ng bahay. Try ko lang kung saan aabot yung signal, yung sagap ng signal. Salamat sa paharang, sis Aces. Thank you. Salamat. Salamat sa 3 tao na andyan at sa 3 tusok. Thank you so much. Pangano ko lang to guys. Pangano ko lang sa watch hour ba. Kasi grabe na talaga eh. Bagsak na. Bagsak na yung aking watch hour. Medyo maingay dito sa amin. Kaliwat kanan yung nagano eh.
Nag-iitak ba? Di ba? Ang ganda ng aking background, oh. Ang ganda, oh. Sako. Free starter. Oh, ikot na naman. Wala stick pa naiikot, oy. Salamat sis Isis sa patambay dyan. Panay ang ikot ng aking dito ko nalala. Nakakailang minutes pa lang ako. Ikot na naman ng bongga. Gosh. 16 minutes pa lang. Mo naman ang isang oras. Signal. Kahit mag-support ako, pag minsan susupport ako, panay ikot lang. Kaya hindi ko nasusundan yung mga ano ba? Lurky? Kalorky ang signal. 16 minutes pa lang, panay ang ikot. Ikaw lamang, Panginoon, kaagapay, saan man naroon, sulit